Nais mo na rin bang sumigaw ng I am financially free? Kamusta mga kaibigan at welcome sa ating channel na kung saan palaguin natin ang pisong pinaghirapan. Alam mo bang merong 5 income na dapat meron ka para sa tamang panahon you can really say you are financially free? Ano-ano ang mga ito? Aba, yan ang pag-uusapan natin sa video na ito now na. Number 1, I earned income, sahod or salary. Ito yung pinaka-basic na income na pwedeng matanggap ng isang tao. Siyempre, magsisimula ito kung ikaw ay maghahanap ng trabaho. Para magkaroon ka ng sahod, kailangan mong kumilos, gumalaw, maghanap ng trabaho para kitain mo ito. So you can do this part-time or full-time. Ngayon, sa panahon na meron tayo, syempre you can have an earned income doing freelancing job. Marami na pong mga sites, so you can have an earned income doing freelancing jobs. So, ang kailangan lang dito, maging madiskarte, masigasig ka, at talagang masipag ka para may sahod ka. Pangalawa ay ang tinatawag na profit. Of course, ito ay maaari mong kitain kapag meron kang ibinebentang mga bagay, products, or services, at syempre, in a profit, di ba? Mahalaga dito, syempre, kailangan may puhunan ka para meron ka din kikitain. Ngayon, kailangan lang maging masigasig ka pa rin sa mga negosyo na papasukin mo para kumita ka ng profit. At syempre, sa panahon ngayon, marami na mga online business na pwede mong simulan. May mga maliit lang ang puhunan. At syempre, depende kung ano ba talaga ang gusto mong negosyo na pwede mong gawin para kumita ka nitong tinatawag na profit. So, tandaan po natin, hindi lang naman products or talagang yung mga halimbawa, damit, diba, sapatos, yung pwede mong ibenta online for you to earn a profit, you can also sell your services. Katulad na lamang po ng pagtuturo, consultancy, so you can have a profit as well. Siyempre, sa panahon ngayon, maging madiskarte ka at tandaan mo, if you will do a business, diba, and you will earn a profit, and lalo na kung ang negosyo na yan ay nasa online, the whole world is your marketplace. Katulad na lang po ng ginagawa ko dito sa International Marketing Group. I am educating people about financial literacy. And of course, the whole world is my marketplace because we have an online platform. That's why I am earning a profit or an income doing this business. Number 3, I dividend income. Yes, one way of having a passive income is to receive this kind of dividend income. Maaari kang magkaroon ng dividend income kapag ikaw po ay isang investor. Ibig sabihin, yung pera mo, pinapalago mo by putting that money sa mga companies, katulad na lang po ng mga malalaking kumpanya dito sa Pilipinas, diba? Those are the blue chip companies na kung saan kapag ka shareholder or investor ka sa mga companies na ito, you will receive dividend kapag halimbawa sila naman ay magde-declare ng dividend sa mga shareholder na katulad mo. So you can have that dividend income, a passive income that you will receive being an investor. At ng number 4 ay rental income. Yes, kung talagang nais mong magkaroon ng financial freedom, ito ang dapat mong ginugol na income, ang pagkakaroon ng rental income. Of course, you will have this type of income if nakapag-invest ka sa mga real estates, di ba? Mga kondo, bahay na pinapaupahan, you will just collect and you will just receive rental income, passive income. Of course, no, malaking puhunan, but of course, if you want to have that type of earnings, a rental income, all you need to do is to start investing sa mga real estate. Again, tandaan mo, if you will jump investing into real estate, location, location. At ang number 5, capital gain. Yes, for you to have this type of income, syempre, kailangan meron kang investment. Halimbawa, katulad na lamang po ng bahay, i-flip mo and you will have that capital gain. Mag-appreciate ang mga investment na meron ka. Namuhunan ka, at kapag nais mo ng ibenta, of course, you will sell your investment at a higher price. Katulad na lang po, kapag nag-invest ka sa stock market, you will also earn capital gains once you sell the number of shares that you own at a given price na kung saan you will have that capital gain. Of course, all of this will give you passive income, pero kailangan lang namuhunan ka at alam mo kung paano to maumpisahan. Lahat ng ito ay magsisimula kung ikaw ay magtrabaho or meron ka talagang negosyo na maaari ka talagang kumita, sahod man yan or profit, magdiskarte sa buhay. At tandaan mo, kapag ikaw po ay isang empleyado or self-employed, freelancer, diba, all you need to do is to transform yourself or i-shift mo ang sarili mo na maging investor ka. Ibig sabihin, mag-invest or i-invest mo ang iyong pera for you to have another earnings aside sa sinasahod mo para magkaroon ka pa ng passive income at magkaroon ka ng dividend or rental income, whatever type of income that you will have, para hindi ka lang aasa sa sahod mo talaga. Para kapag ka nagkaroon ka ng malaking profit, then you can have capital gain kung ikaw ay makapag-umpisa man sa mga real estate. Again, tandaan mo, magsisimula ang lahat ng ito kung meron kang kaalaman para magkaroon ka talaga ng passive income. I hope you find this video informative. If you do, kindly share this video to your families and friends para sila din ma-aware sa mga income na dapat meron sila, para sila din ay kasama sa mga taong may financial freedom. At kung nais mo pang matuto ng proper way of investing or ng financial education, maaari kitang turuan. Umattend ka lang sa ating free live webinar every day, 8:30 p.m. Philippine time po yan. Mag-message ka lang sa ating Facebook Messenger para mabigyan kita ng detalye. Or maaari mo kaagad na mapanood, mapag-aralan at maintindihan ang buong recorded webinar na ang link ay nasa description box below. And of course, don't forget to grab a free copy of this book at my website at www.geeisaal.net. At syempre, huwag mo rin kalimutang mag-subscribe, share, and like this video. Patunugin mo na rin ang bell para ma-notify ka sa mga bagong video lessons na ina-upload natin dito sa ating channel. And oh, by the way guys, marami na tayong mga video lessons na in-upload dito sa ating channel na maaari mong balikan, mapag-aralan, maintindihan para madagdagan pa ang inyong kaalaman. Ang financial freedom, nagsisimula po yan sa pagkakaroon ng financial education, at syempre ang kaalaman ay kailangan mong aksyonan para balang araw you can really say you are financially free. Ako po muli, si Gee Isa-al, na palaging magpapaalala sa inyo to live, love, invest. God bless everyone, and always remember, God loves you.